Good evening. Meron po kaming bike maintenance, road bike tonight. At ang bike ay Cannondale Synapse 51 size. Ang bike po nito ay pagmamay-ari ni Inson Ryan. Dito sa harapan ay meron siyang handlebar na integrated carbon. Size 38. And then group set. Ay sa group set, isa siyang Ultegra 8000 series na may 32, 36, and 52 size. So ito 52, ito 36. And then sa likod, meron siyang 11 by 28. Okay. Ito tayo sa wheel set. Meron siyang reserve wheel set. Magandang wheel set. Size 50. Ito ang wheel set. And then, meron siyang goma or gulong. The tire is Vittoria Sapphire Pro. Size 28. And then, meron din siyang pedal, Fabero power meter pedal. Yan. Power meter. Kompleto. Ganda. Ano pa ang masasabi mo? Disc brake. Ayan po ang FD. Ayan to ang rear disc. At meron siyang special na ang tawag dito Brad? Jockey wheel. Ceramic speed. Wow. Yaman. Ang gandang bike nito. At talaga naman mapapabudol ka sa pag-remate nito. Oo. Ito, marami nang pinaluha to. And then, ang inaayos po ngayon ni Bro JB ay yung shifter. Wala dito sa may ito ngayon ay shifter na para sa likod. Right. Ganda. Wala akong masabi. Kompleto. Pag nakabit na yan, i-dress up na lang yung kanyang bar tape. And then timpla. That's it. Look. Ayan. Yan po yung rear. Sa rear. Derailleur. RD. Kable for shifting. Good. Madugo siguro yung Brad. Maluha na lang. Tignan mo, doon hindi na lumulusot yung isang cable kanina ito. Okay. Ito po, may medyo difficulty pero kaya naman yan. Ayan. Ang challenge ay insertion. Yan. Bali, i-insert dito sa may hood. STI. STI dito. Yan. Kalaban ni Ama yun. Laban namin yun. Ama ka, di ba? Tulad mo siyang Ama executive. Ama executive. Labor. Executive. By the way, ang brand po nito ay sana yung etiquette Shimano. At ito pong kable na nilalagay ni Bro JB ay Shimano. Then, by the way, si Bro JB po ang aming napakagaling at mabait na mechanic. Kaya ganun po, nakontakin nyo lang siya sa mga events. Kamusta na? Huwag mo nang ano yun. Hindi pwede yung sama sa video eh. Kailangan. Ayun, pag-aralan mo na yun. Ayun. Ito po. Sige lang. Okay, thank you po. Pag nabuo po ito, bibidyoan natin. Gusto yun na. Po,
higpitan. So, So, ang recommended torque mo dyan ay 1 1 Newton meter. 1 Nm, 1 Newton meter. So, Ito? hindi po siya pwede ma-overtorque kasi napaka Aluminum yan? soft po yung ano na to, material. Okay. Alam ko na kung parang matigas. As usual. By the way, meron pong gagawin si Bro JB dito regarding sa kanyang brake. I-bleed niya kasi medyo lumalim yung ano. So, another challenge dun sa ano. Pero yung mga Isapan niya. okay. Konting linis na. Okay. Sige, tuloy pa. Kailangan pong alisin yung mga foreign particles. Sumisingit kasi tuwing nag-ride tayo, di natin namamalayan na yung dumi nag-accumulate dun sa singit-singit ng ating components, lalo yung itong mga maliliit na parte tulad nitong sa brakes, sa shifting, mga yan, sa kadena. Hindi mo na maano yan, makikita mo na lang yan once na nagkaroon ka ng ganito. Some repair, it needs opening ng mga punto. Kung hindi mo tatanggalin yung pad, hindi mo makikita yung dumi pati. Bali, ano lang, normalize ni Bro JB yung buka ng hydraulic. Doon sumasapin yung pad. Number 1, kailangan malinis. At the same time, malinis din yung mga pad. Yan po, medyo ito pong ginagawa natin dito ay hindi naman po halos ano lang, more on dressing lang. Ano ba yung mga pinalitan natin dito so far? Wala pa. Yung handlebar po. Pero ito pong mga puro dressing, puro repair, ganyan. Handlebar ang Kaya kung minsan medyo challenging nung pag insert ulit ng mga kable. Okay. Uy, may okay. Sige po. Pabalikan natin si Bro JB. Nilagyan niya lang pala ng lock, tawag doon spacer para not to accidentally press yung at ma-destroy yung ating hydraulic. By the way, yung ginagawa natin ay papump tayo ng hydraulic oil dito sa may likod ba yan? No? Front, back. Tapos na yun. Okay, ito. Ayan po. Ayan. So back to ma-set up na po. Din siya. Kapalaman. Alright. So next job dito, Brad. Saan na tayo? Next. Anong next? Next mission? Bartek. Next po. Bartek. Okay. Now, nag-adjust na po ng handlebar. Permanent na fix as per dun sa rubber torque. Anyway, ang
recommended torque po dito ay 6. 6 yan. Na, Oh, lang pwede. 4 pwede na. Pero sa iba 6. Mamaya sumabog. Carbon. As per Bro JD, itotork nyo ng at least 4 Newton meter, which is kapit na daw po yan. Okay. Dun sa BNC at sa Cervelo po, size lagyan po ni Bro JB ng 4 Newton meter of torque. Yan po sa top. So yung kapitan niya eh. One of the ano po, i-assure na maayos ang hood height o yung position yan kasi minsan yan po ang Yan brad eh. yan po ang Layo. reason Dapat yan dito lang yan. or cause ng stiffness. And yung pong sinasabi nilang Yung preferable dry. stress ng arm natin. Ang ano po, ang mga handlebar ay built with a different or various style. Minsan may ano biglang baba na. Ito parang ano na siya, no? Nakababa na kagad, no? Baba. Okay. Meron pong ibang hood na yung span niya mahaba pa bago siya mag-drop. Ito right away drop siya. Gets mo ba ang aking sinasabi? Tignan mo pag nandito yan. Awkward. Pero pag tinaling mo na paloob, Walang problema yung paling, Brad. okay. Ito na lang, ganito na lang gawin natin. Po, may nakita Ayaw na naman pong niya ng solusyon. paling. Ano, si Bro JB. Nakapaling tayo. Ito po yung medyo another challenging na ano. Madaling magpaling. Kasi po, yung build po ng mga handlebar ay iba-iba. Sa case po ni Tosei, Maliit na ito, 38 po siya siguro. Dun sa design build ni 38 ay naka-compute din yung kanilang drop ng ano ng handle. So parang ibig sabihin ni Bro JB na biglang drop siya. Usually yung mga handlebar ay may span pa. Titingnan po natin dito. Ito po ang black ink. Parang napipil ko rito mahaba ang span nito, bro. No. Ayan. Mahaba. Hindi yan, pantayan. Mataas na Sabi ko nga, Maiksi ang ano niyan, maiksi ang maganda. ito po ay black Very ink. nice. Black ink naman. And then dito sa case po ni Cannondale or si Tosi handlebar, biglang baba po siya. Maybe due to small ano siya size or yung design mismo. Kahit po siguro mapa 40 or 42, ganyan pa rin yung drop niya rito. Makikita niyo po rito. Bumaba niya. Down. Right away. Okay. Saan ka na ba? Ito po ang magiging handlebar tape. Super sticky cast na Joshua Bach. Okay. Now we are installing na yung handlebar. Uy. Okay. Handlebar installation. Closure.
Wala dry ang bukas mo. Sobrang Bakit? Kompleto na. ito medyo dumaan, hindi ko na kumakit. Nakakaplay ko ba yan? Hindi, never can. Hindi, binid ko to. Nakableed to. Binid mo na. Nakableed to. Kapit yan ba? Kapit yan. Bilis ah. Ba't iniipit mo yung kamay mo? Tignan mo, yung sa'yo. Yung may sa'yo, madumi, di ba? Oo. O, tignan mo to. Right. Bago to. Kasedihan din man.